Sigma 250 version 3 2019 model. Upgraded na po siya ng 34mm carb, racing carb. Ito po, ayan, 34mm racing carb ng brand ng ano ba yun, Mycone brand. May mga nagkakabit ng racing carb na tinatanggal ang airbox. So itong sa akin, ako lang nagkabit nito, hindi ko tinanggal yung airbox nya. Ang ginawa ko, inurong ko tong goma na ito ng mga ganyan, half inch siguro, para hindi lang mabarahan yung hangin dito, hindi mabangga yung daanan ng hangin ng carb. Tsaka nilagyan ko ng plastic, ito yung sa mismo, at pinalot ko ng tape, electrical tape, para magmukha pa rin stock, nandito pa rin yung airbox, pero naka 34mm carb siya. Ayan. So yung ginamit kong cable, yung pang TMX 155, medyo mahaba siya mga ka-rider. Yung ginawa ko, dito ko pinadaan, doon pinulusot ko, saka doon sa kabila, doon pinatagos ko doon, at ito na nga. Tsaka yung needle mga ka-rider, in-adjust ko ng isang guhit pataas. Sound check tayo mga ka-rider. Yun, pinatay ko na at wala nang gas. So diba mga ka-rider, hindi naman siya pumalya. So effective naman yung pag DIY ko nito. Binahagi ko lang sa inyo, baka gusto nyo rin na mag racing carb na nakakabit pa rin yung airbox. Ito ay urong nyo lang doon pa sa loob, mga half inch ganun. So ayun mga ka-rider, binalik ko na yung cover. Sa susunod naman natin ay yung top speed. Susubukan natin yung top speed kung ilan yung aabutin. Pero pag pinapatakbo ko naman siya, nako, ang gaan, kunting pihit lang dito pakiramdam ko ang bilis niya. So malalaman yung top speed pagka nagkaroon tayo ng na lugar, yung malawak na lugar na walang masyadong sasakyan. So abangan nyo na lang mga ka-rider yung top speed nya sa susunod kong video. Paki-click na lang po ng subscribe at pati na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa i-upload kong video. Ganito na lang mga ka-rider.